Kami na nahuli, ano? Ay, wala, hindi na mabilang. Bago gawa to. Pinamaya ko na yung bago Magkano ang paggawa sa iyong tinan? Depende. Kung may maanong mabusisig mo ka eh. Yung napapanood ko na kami, napapanood ko lang na kami tubong maliit. Ay, ano yan, yung may nilas na rin yan. Parang sa lapang style. Talaking ito. Amang sa mga mura, ano lang. Mamusta ano? Lagi yung mga tinininis doon. Meron kami dito samahan sa ano, Mauban. Meron ka doon ay kasama nyo rin yung mga yan ng pagbilaw. Oo, si Ganjon. Minsan nakakita ko talaga sa tabi ng... Sa pier yun na mamana eh. Sa pier, madalas. Ayun, dito sa Planta. Oo. Ang lalim mo. Ah, ano lang yan, mga 15 dito. Kaya naman. Anong ito? Hindi, mano-mano. Ito ang sipi pa. Bali 30, balikan. Wala, mabilis na umamag pa ganun. Bakit? May ka sa kapal. Ang kapal. Malapit na rin yung Maglalantap na, kaya magkabiyak na ako. Pelulutak ka na. Pabuhay ka na doon eh. Ayaw ba ninyo? Bahala! Maganda yung may parang hindi sila rito. Ah, meron yung ano yun. Yung ano yun, yung... Yung may kumbaga may tinanghangin na kaunti ano. Para nakakatagal-tagal. Sino yung tawag yun? May bus na maliit lang. Kaya nakakatagal sila. Pag kami ito ano. Yung snorkeling. Minuto rin yung tagal ano. Hindi, ano lang yun. Pang signap lang yun. Walang ano yun. Walang hangin. Wala rin ba? Ang gamit lang, no, pag ikaw ay maninignap lang, yung halimbawa nakalutang ka lang, yung nakalabas yung dulo, yun. Doon lang gamit mo. Pero pag... Eh ba't yung iba? Mayroong kahit ilalim. Naka ano. Hindi, wala yun. Nakalagay dito. Wala man silang oxygen sa likod. Napapanood ko dito. Ay, baka may ano yun, baka may... Ay, isipin mo perfect tagal. Ilang minuto kung Hindi, ganun talaga. Natal talaga. Ako kaya ako 2 minuto ay walang ako na eh. wala sa ilalim. Napapractice naman yan. Habang natagal ka mag-isip, ano ka na. Ito may talaga yung sulit ng ano yun. Sisilipin ito. Oo, yun. Berahin niya. Hindi ka pwedeng ano ay, painahin na sila lalim. Ano ah. Aba eh, baka lang. Yung sensitive pa ngayon, baka hindi pa nakakarating, nabalik na. Dapat yun eh, yung mga ginagamit nilang goma. Ito, mga ito. Bago nga akong bilay. Hindi yung mga Alas nyan. Bago ano. talagang pamahaling niya. Anong mahal na steel? Pang maliit, pang malaki. Pang maliit, pang gabi. Ngayon na rin, talaga pinangungulo ko sa ilan. Ito yung pati, kahit malaki. Ito natin na lang yun. Dito tsaka dito po, dito. Nakaba na yan. Ito pang gabi. Bagong gawa ko lang din. Yung luma ko, pinili ko sa kapatid ko. Paano pagpagbukas na yan? Kasama na yung tali. Release yan. Release pag kinaldit na, release na. Release na rin ito. Sabay na yung tali. Malakas ito, nas ito. 16mm ito, nas ito. Yung tali niya. Parang hindi pa kaya matali. Ah? Ganit talaga. Pagkagadi. Wala yung dati. Ay, walang kawala. Sa ano? Sa tagbalik din kami nagko-compressor doon. Meron kami kilala doon na ano yung kami ginagawa doon. Ang 3 taon kami doon. Si Pangalan. asawa ni Isi. Dito sa may buntis. Nagpapunta dito. Ano yun? Sasabihin nun sa amin na huwag muna kayo matutulog ha. At kami yung Mabagat. mga sidlaan. Mabagat. Anong pilido? Basta ang asawa niya, ang pangalan na Isi. Maricel. Ito yung gabi, naninisid yun. Compressor o? Harvest yun, pag compressor. Hindi, manumano din lang. Ah, mano-mano.
Gigisingin kami na, no? Okay, kasi yun. Ito ako sa tanong huli. Wala po. Lulutuin naman ng asawa. Nakakain kami, alis na yung pinagabi. Sabi ko nga, pawi ka ng hulihin mo. Ayun, masarap. Sabi niya, pare, laki, hindi ko madala. Pawi. Sa estimate mo, yung mga ganito kalaki. Mga magkano pag haluin ng paggawa. Mahaba ay ano. Doon kay MC, mahal ang paggawa doon. Sa MC. Tayo sa MC. Kasi may magawa ng tricycle. Ay, ng motor. May daw nga. Oo. Pero pag ganyan na yan, nag-assist ka rin sila ng ano. Okay, makaya. Mga 4 na rin siguro. Ang mga generation design. Ay, mura lang din. Mga... Tignan ko sa Aklanon. Sa Aklanon ay... Depende sa haba. Nasa class sa kuwan. Mga tatlo pataas ang gastos din yan. Laki na naman eh. Tulog. Otso. Bringing back love tonight. I just wanna live in this moment forever.
Darling, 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 never. You're my angel, angel, baby, angel. Me.
Me!
Palipax. Bigat na ba? Kaya pa bang buhati? Ang bigat na rin. Dito sa isa. Dito sa pito. Kaka. Sabi mo yung Ha? Oh, namiss lang ito. Hindi natin ito.
Ito nga namin, nahulog. Ito nga yun, nahulog. Ah, sabi niya mahulog yan dyan. Mahulog yan dyan. Bumalik kayo doon sa lamay sa mga kabila. Mama, kita mo ako. Kita ako. Wala ako. Hanggang na yung balitan mo. Ano na dali? Ano yun? Baka naman. Oh. Dapat maawang nag-check mo sa Italita. Sino? Rowin. Magkano? Kasama daw ni Jerome. Ano ako? Dati di ka aalis. Hindi.
Ito. Dati tayo pabalin. Hmm. Bawal na lang. Bawal na balin mo dati ay. 3. Actual. Hmm. Dati aunin mo dyan. Ha? Bye-bye. Thank you.